Hi everyone! Ayan, pag-uusapan natin ngayon ng paano mo hindi mabibitin ang isang babae kapag ikaw ay mabilis labasan or kapag ikaw ay nalabasan na. So, magbibigay ako ng ilang tips kung ano ang gagawin mo, kung paano mo siya tuloy-tuloy na mapaligaya kung hindi pa siya natatapos, para naman masaya pa rin si partner mo, hindi siya magkakaroon ng pakaramdam na bitin, hindi siya magkakaroon ng pakaramdam na parang may kulang, hindi siya malulungkot kasi ang mga babaeng hindi natatapos or hindi nilalabasan sa tuwing kayo ay may gagawin, nagkakaroon siya ng sad feeling ba? So, paano mo nga ba gagawing tuloy-tuloy na mapaligaya ang iyong partner kahit na ikaw ay natapos na? Pag-uusapan natin yan. Pero bago yan, please subscribe and click the notification bell icon so every time may upload ako, manonotify ka. Thank you! So, pag-usapan natin yan. Unang-una, kilala nyo ang sarili nyo. Kilala nyo ang isa't isa. Ayan. Kapag kasi kilala nyo ang isa't isa, alam nyo na ikaw is mabilis labasan. Siya matagal labasan. So, kung hindi kayo makapag-antayan sa mga sa ganitong eksena, kapag ikaw ay natapos na, pwede mong gamitin ang iyong bibig, ang iyong dila, ang iyong daliri. Ayan, romansahin mo siya kapag ikaw ay natapos na. Kahit yung feeling nga, pagod na pagod ka na, para lang matapos siya, para lang tuloy-tuloy yung kiliting nararamdaman niya, hindi maputol, kilitin mo siya, pinggirin mo siya, didehin mo siya, at para maya tuloy-tuloy yung kiliting magpapaabot sa kanya sa sukdulan. Sa ganitong paraan, hindi siya makakaramdam ng pagkabitin, hindi siya makakaramdam ng lungkot, at masasatisfy mo pa rin ang iyong partner kahit na ikaw ay nilabasan na. Kasi nga, ikaw ay mabilis labasan. So, yan ang talaga ang problema. Sa karamihan sa mga lalaki talaga, mabilis labasan. Kukunti lang siguro yung matagal at kayang mag-control ng sarili nila para maantay nilang matapos ang kanilang mga partner na babae, okay? So, kung ikaw naman ay kaya mong mag-control at kaya mong mauna si partner, so, I'm happy for both of you and your partner, okay? So, step number 2, use toys, okay? Gumamit po kayo ng mga toys, ng why don't buy online kung nahiya kayong bumili in person. So, buy online. Doon na, syempre, bago ka bibili, titingnan mo muna yung mga comment doon sa isang online shop. Kung magaganda yung mga feedback ng mga customer tips, yan guys, kapag mag-online shopping kayo. Okay, so tingnan, basahin muna ang mga feedback ng mga naging customer nila. Okay, so ayun. So, kapag ikaw ay nilabasan na, gamitin mo yung toys bilang pangalawang sandata, okay? So, alam naman natin na kapag nilabasan na ang isang lalaki, bihirang-bihira yung matigas pa rin ang kanilang mga talong. So, hindi mo talaga mailalaban yan ng pangalawang beses kahit na gusto mong antayin yung iyong partner na babae. So, kailangan mo talagang itabi sa yung kapag kayo may laban na, ihanda mo na agad para hindi maputol, hindi mabitin yung kiliting nararamdaman ng isang babae. Once kasi, halimbawa, ikaw ay malapit na, nandun ka na sa, malapit sa rurok ng tagumpay, tapos siya, malapit pa lang, alam mo sa sarili mong nararamdaman mo na malapit na rin siyang manginig, pero hindi mo na siya mahintay. Okay, so dun mo na, dun na papasok sa eksena yung toys, para pagkatapos ka na, bunutin mo na yung sayo at yun ang ipasok mo, okay? So, sa ganitong paraan, pero dapat ready na yung toys. Dapat naka-ready na yung toys and meron na siyang
lubricants na ginagamit doon para madulas pa rin and masarap pa rin yung pagpasok, smooth pa rin yung pagpasok sa tahong ng babae. Okay, so ganun na nga. So, tuloy-tuloy mo lang yung paggamit ng toys niyan sa loob ng tahong ng babae and kilitin mo rin yung tinggil niya. Pwede mong dila-dilaan, pwede mong kain-kainin yan habang nilalabas-masok mo ang yung toys na ginagamit mo para tuloy-tuloy na masarapan yung isang babae. In that way, andyan na yan, lalabas na yan. Hindi na siya makakaramdam ng pagkabitin. And ang ating last tip, guys, ang mabibigay ko sa inyo is paunahin mo siya, okay? Kung alam mo sa sarili mong hindi mo siya maaantay at ikaw talaga ay sandalian lang ay pumuputok na agad ang bulkang pinatubo, okay? So, kailangan mong paunahin siya. So, paano mo gagawing paunahin ang isang babae nang hindi mo ipinapasok yung iyong talong? Kasi nga alam naman natin na kapag ka ipinasok mo ang talong, is siguradong maya-maya ay sasabog na yan. Okay. So, romansahin mo siya. Yun. Ang pag-foreplay sa isang babae is hindi lang naman nilalabasan ng isang babae dahil pinapasok mo yung talong sa kanyang tahong. Okay? So, maraming paraan. Ang pag-foreplay is nakakapagpalabas din ng katas ng isang babae. Okay? So, masarap po yan. At lalo kung marunong ka. Marunong kang maglaro sa katawan ng isang babae. Kapag ka ikaw ay nagpa-foreplay, guys, focus sa katawan ng babae. Huwag mo ipapadama na nagmamadali ka. Huwag mong ipapadama na parang nandidiri kang dilaan or yung bang mas lalong tatagal kayo sa eksena ng pag-foreplay. Kasi guys, ang katawan ng babae is kapag ramdam ng babae na masyado kayong turn on sa kanyang katawan, ibig sabihin guys, mas lalong mag-aapoy yung pakaramdam ng isang babae, mas lalong mas lalong malilibugan yan, okay? So, sa ganitong eksena, kapag ka kayo ay nagpo-foreplay, ikaw ay dapat may alam at ikaw ay dapat mahal na mahal mo siya. So, kapag ka kasi mahal na mahal mo, wala kang pake sa kung ano man ang mga flows ng isang babae. Kasi guys, may mga babae talagang sobrang mahihain sa kanilang katawan. Medyo na-turn off ka, mararamdaman niya ng babae eh. So, kailangan talaga guys na todo bigay ka. Huwag kang magtitira ng reservations para sa sarili mo. Para mas mapabilis mong mapalabas ang isang babae. And then, in that way, kapag tapos na siya, ikaw naman. So, yung babae kasi kapag nalabasan na yan, hindi yan nauubos ang energy niyan. Mas lalong nag-iinit yan. Okay? So, mas masarap ang inyong magiging bakbakan kapag mas nauna mo siyang pinalabas kasi nga ikaw po ay mas mabilis labasan kaysa sa kanya. At yan lamang po ang aking tips for today. Sana may natutunan kayo sa aking vlog for today and see you on my next vlog. Sana po ay palagi kayong ligtas at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Aika J Vlogs.